Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Cornal. Taong 1977, Hernani, Eastern Samar. Itong mga panahong ito, kilala sa kanilang lugar si Cornal bilang basagulero at lasingkero. Lahat na yata ng nangyayaring gulo at pag-aaway sa kanila ay sangkot siya dahil sa espiritu ng alak na halos hindi maalis-alis sa katawan niya, umaraw man o gabi. Dahil sa ganoong pag-uugali nitong si Cornal tuwing nakakainom, kaya na may hindi niya maipagkakaila ang dami ng taong may tinatagong galit sa kanya. May mga pagkakataon ding nakakarinig siya ng usap-usapan ukol sa pagpaplano ng mga ito na siya ay patayin. Bagaman meron ng pangamba para sa sariling buhay itong si Cornal, nagpatuloy pa rin ang kanyang bisyo. Kampante naman siya kahit papaano, lalo pat marami siyang kakilalang mga rebelde. Ang iilan sa mga ito, nagbigay na sa kanya ng armas upang magawa niyang maipagtanggol ang kanyang sarili sa oras ng peligro. Sa loob ng ilang buwang pag-iwas ni Cornal sa panganib, nagpatuloy pa rin ang kanyang bisyo. Inom dito, inom doon, sigarilyo dito, sigarilyo doon. Wala man trabaho, hindi alintana sa kanya na makakuha ng pangtustos sa kanyang bisyo. Akala ni Cornal magtatagal ang ganoong malaprinsipe niyang buhay, pero nagkamali siya. Isang gabi, lasing na lasing siya noong umuwi. Upang mas mabilis ang kanyang pagbalik sa kanyang tahanan, minabuti niyang dumaan sa dalampasigan. Habang binabagtas ito ni Cornal, napansin niya noong napakabilog ng buwan. Kitang-kita niya ang layo ng karagatan na siya namang nagbigay ng hiwaga sa kanyang katawan. Bukod kasi sa unang beses pa lamang niyang maranasan ang ganoong pangyayari, hindi din niya maipagkakaila ang ganda ng dalampasigan tuwing gabi. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, nawala sa kanyang isipan na umuwi. Minabuti niya noong umupo sa buhangin habang pinag-iisipan ang mga nangyayari sa kanyang buhay. Walang kaide-ideya si Cornal kung anong oras na noong gabing yon, gawa ng pakiramdam niya, nasa bandang 7:00 pa lang. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, malapit nang pumatak ang hating gabi. Pagsilay niya sa isang batong hinahampas ng mga malalakas na alon, nanlaki ang kanyang mga mata nang makasilay siya ng isang taong animoy mukhang aso ang itsura na merong tangan-tangang katawan nang may pakpak na nilalang sa bibig nito. Nasisiguro niya noong doble ang taas nito sa kanya, gawa ng kahit malayo yon, nagagawa niya pa rin itong makita. Pagsilay niya sa nilalang na yon, walang pag-aatubiling binunot naman niya ang kanyang armas sabay lapit sa batong kinaroroonan nito. Habang binabagtas niya ang daan, meron siyang nasipat na malaasong tao na dahan-dahang inilulubog sa ilalim ng bato ang nilalang na tangan-tangan nito. Paglubog ng tangan nitong nilalang sa tubig, dali-dali namang tumalo ng nilalang na yon patungo sa dulong parte ng dalampasigan. Dahil sa sobrang bilis nito kung tumakbo, kaya na may hindi niya na yon naabutan. Ang ginawa niya, pinuntahan ang pinaglubugan nito ng nilalang upang makita kung tao ba yon o isang aswang. Medyo sumasagi na kasi sa isip noon ni Cornal na aswang ang dala nito, lalo pat meron yung malapad na pakpak na animoy sa paniki. Hindi na bago sa kanya na makasilay ng aswang sa kadahilanang kapag umuuwi siyang lasing, nasisipat niya ang iilan sa mga ito na lumilipad sa kalangitan. Kahit nag-iisa lang noon si Cornal na umuwi, kampante siyang hindi siya gagalawin ng mga nilalang sa kadahilanang palagi siyang may baon na bunga ng kalamansi. Ayon sa kanyang ama, nakapagdala niya yon
kailanmay hindi siya pagbabalakan ng aswang na dagitin. Sumpa kasi ang bunga ng kalamansi sa kanila upang hindi nila matangay ang kahit na anong may buhay na nagtatanga nito. Kahit nga isang bata ay walang kakayahang dagitin ng aswang sa oras na nagtatangan yon ng bunga ng kalamansi. Sa pagdating niya sa lugar, bumungad sa kanya ang bangkay ng isang babaeng may pakpak na nakalubog sa tubig. Duguan ang buong pagmumukha nito at halos hindi na ito makilala dahil sa lalim ng mga kalmot na kanyang natamo. Matapos siyang masilayan ni Cornal, minabuti niyang bumalik na sa dalampasigan para makauwi. Habang binabagtas niya ang mga batong patuloy na pinaghahampas ng alon, hindi niya namalayan ang kanyang sarili na nahulog na pala siya sa malalim na parte ng dagat. Sa sobrang kalasingan niya noon, hindi niya alam kung saan siya hahawak o tutungo. Pakiramdam niya, mamamatay na siya pero pilit siyang nagpupumiglas para maisalba ang kanyang buhay. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng isang lalaking hubot-hubad na nagwiwika ng, "Umawa ka sa kamay ko! Bilisan mo bago ka anurin ng alon papalayo!" Nang marinig niya ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman siya ditong humawak. Paglapat ng kanyang palad sa bisig ng lalaki, doon niya naramdaman ang napakarami nitong balahibo sa katawan. Hindi naman niya gaanong pinansin ang bagay na yon, lalo pat nararamdaman pa rin niya ang kanyang kalasingan sa katawan. Matapos siya nitong maisalba sa tiyak na kapahamakan, dali-dali naman siyang dinala ng lalaki patungo sa dalampasigan. Nang makahiga na doon si Cornal, doon na inilahad sa kanya ng nilalang kung ano ang mga bagay na kanyang nakita. Nagbigay din ito ng babala sa kanya na huwag niyang sabihin kahit kanino ang mga pangyayaring kanyang nasaksihan sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng pagsasalita ng lalaki, doon niya napag-alaman na hindi ito isang uri ng aswang, bagkus ay isa lamang yung ordinaryong tao na mayroong dugo ng engkanto. May kakayahan itong magpalit anyo kagaya ng kanyang uri sa kahit na anong oras at panahon. Dagdag pa ng lalaking yon, ilang ulit na din niyang nakita si Cornal sa kanilang baryo kung kaya't nagdesisyon itong siya ay iligtas. "Cornal, masusunod mo ba ang lahat ng sinasabi ko? Tandaan mo, utang mo sa akin ang buhay mo. Bukas ng umaga hintayin mo ako sa bahay mo. Bandang hapon darating ako." Wika ng lalaki. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman itong tumayo at kasabay nito ang mabilisan nitong pagtalikod. Si Cornal naman noon, unti-unti na ding nakatulog sa kanyang kinahihigaan dahil sa labis na kalasingan. Paggising niya kinaumagahan, laking gulat na lamang niya nang madatnan niya ang kanyang sarili na unti-unti nang inaanod papalayo ng dagat. Dahil sa kanyang nasilayan, dali-dali naman siyang tumungo sa dalampasigan para magpahinga. Pagsilay niya sa buong lugar, wala naman siya doong nakita kundi ang kanyang mga kababaryong abalang-abala sa pagtatrabaho. Hindi naman siya pinapansin ng mga ito, gawa ng alam ng mga kababaryo niyang yon kung ano ang ugaling meron siya. Mabait naman si Cornal pero kapag nakakainom yun ng alak, doon na lumalabas ang totoo niyang kulay. Kahit ang mga taong may mabubuting nagawa sa kanya, ay pilit niyang sinisiraan sa harap mismo ng kanyang kaibigan. Yun din ang dahilan ng karamihan nilang kababaryo kung bakit naaalibadbara ng mga ito sa tuwing siya ay nasisilayan. Sa pagdating niya sa kanyang tahanan, minabuti niyang ayusin na muna ang kanyang sarili. Buong maghapon ay hindi siya umalis, alinsunod sa sinabi ng nilalang na nagligtas sa kanya.
Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, tila bang dahan-dahan na siyang naiirita kakahintay. Sa isip-isip niya, hindi na darating ang nilalang na yon dahil maaaring nakalimutan na nito ang binitawan nitong kataga sa kanya. Subalit kahit gano'n na ang kanyang iniisip, pinili niya pa ring manatili. Makalipas pa ang ilang minuto, nasipat na niya ang isang lalaking naglalakad patungo sa kanyang kubo. Nakasuot yon ng formal na kasuotan na animoy napapabilang yon sa mayamang pamilya. Pagpasok nito sa kubo niya, agad naman itong tinawag ang dalawa nitong alalay na merong bitbit na mga pagkain at alak. Pasensya ka na, Kornal, kung buong araw kang naghintay. Heto, pasalubong ko sa'yo para naman sulit ang paghihintay mo. Bungad na wika ng lalaking yon. Matapos nitong makapagsalita, inilapag ng mga kasama nito sa kanyang harapan ng mga dala nitong pulutan at iba pang pagkain. Si Kornal naman noon, nananatiling nagmamasid at nakikiramdam sa susunod na sasabihin ng panauhing yon. Maya-maya pa, nang hindi na niya maatim ang mga katanungan sa kanyang sarili, nag-umpisa na siyang magtanong sa lalaki. Una niyang tinanong, ano ang kailangan nito sa kanya? Sino sila at bakit siya nito binibigyan ng oras para makausap? Halos wala siyang kaide-ideya kung bakit mabuti ang ipinapakita sa kanya ng taong yon sa kabila ng pagiging isa niyang walang kwentang tao. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ito sabay sagot ng, Hindi mo ba napapansin? Naparito ako para tulungan kang magbago. Hindi aksidente ang pagkakakilala natin, Kormal. Ito'y tadhana ng kalikasan sa'yo. Maaaring nakita niya kung gaano kadesperado ang iyong buhay na makatakas sa sitwasyong kinakaharap mo. Naway ang pagpaparamdam ko ng presensya sa buhay mo ay huwag mo sanang sayangin. Maswerte ka, Kornal, sapagkat ako ang nakilala mo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad naman ng lalaking yun sa kanya na wala siyang dapat pang ipagkabahala. Ang kinakailangan niya lamang gawin upang hindi masira ang kanilang pagkakaibigan ay ang paglilihim tungkol sa mga bagay na kanyang nasilayan. Inilahad din ng lalaki sa kanya kung bakit nito inilulubog ang mga nahuhuli nitong aswang sa ilalim ng dagat. Pagtatapat ng lalaki, isa yon sa mga alituntunin ng mga kawal ng kanilang tribo upang maisilang ng ligtas ang kanilang bagong hari sa nalalapit na kabilugan ng buwan. Dagdag pa nito na, habang nagbubuntis ang kanilang reyna, marami na silang digmaang kinakaharap. Ang bawat isa sa mga kawal ng kanilang tribo nakakalat sa buong lugar na merong lagusang nagdudugtong patungo sa kanilang kaharian. Lahat ng hakbang ay maaari nilang gawin, mapanatiling ligtas lamang ang pag-usbong ng bagong pinuno ng kanilang angkan. Ayon pa sa lalaki, yun din ang naging rason nito kung bakit nakahanda itong magbigay sa kanya ng kahit anumang pabuya kung kinakailangan. Tandaan mo, Kornal, ang pabuyang ibibigay ko para sa pananahimik mo ay nakabase lamang sa pangangailangan mo. Huwag mo akong abusuhin o piliting hingian ng mga bagay na ayoko. Isang pagkakamali lang ibabaon kita sa lupa. Tandaan mo yan, Kornal, para kahit lasing ka, alam mo ang iyong ginagawa at ang iyong limitasyon. Babala ng lalaki. Matapos ang kanilang seryosong usapan, bigla naman yung ngumiti sa kanya, sabay biro na mag-iinuman sila buong magdamag. Subalit dahil sa nerbiyos na kanyang nararamdaman noon, pinili niyang ipagpaliban na muna ang pag-iinom. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapan, doon din niya napag-alaman ng nag-iisa niyang trabaho tuwing gabi. Ayon sa lalaki, 3 beses sa isang linggo, tutungo siya sa batong pinaglulubugan nito ng mga aswang para bilangin ang mga biktima nitong napaslang.
Gagawin niya yon at iuulat sa lalaki upang masigurong tama ang bilang ng mga nilalang na nakaimbak sa ilalim ng dagat. Yun lamang ang trabahong kinakailangan niyang gampanan kapalit ng hindi masukat na pagkain at inumin. Nang magkasundo na silang dalawa, agad din namang umalis ang dalawang kasama ng lalaki. Sa paglalim pa ng gabi, pinakita nito ng harapan sa kanya ang kakaiba nitong anyo. Ayon sa nilalang na yon, na ang anyong tinatangan nito ay higit na mas mabagsik pa sa aswang kung bilis at lakas lamang ang basihan. Nagkakatalo lamang ang mga ito at ang mga aswang kapag merong lihim na karunungan ang mga biktimang kanyang pinagbabalakan. Iniiwasan ng nilalang na yon na makasagupa ng gabunan upang hindi siya malagay sa alanganin. Naniniwala din ito na walang gabunan sa lugar nila ang magtatangkang kumuha sa anak ng kanilang reyna. Sapat na yung basihan upang masiguro nilang makakauwi sila ng ligtas matapos ang ilang buwan nila doong pananatili. Sa paglipas ng linggong yon, naganap na nga ang unang trabaho ni Cornal. Bale, sa gabi ng Lunes, Huwebes at Biyernes siya roon tutungo para bilangin ang mga aswang nitong inilubog. Sa pagsapit ng gabi ng Lunes, minabuti niyang magpakalasing na muna bago gawin ang kanyang trabaho. Wala kasi siyang tapang na tumungo roon nang hindi man lang humihingi ng tapang sa alak. Ayon kay Cornal, ordinaryo para sa kanya ang uminom para naman kahit papaano bumaba ang kanyang nerbiyos. Makalipas nga ang ilang minuto, narating na nga niya ang dalampasigan. Kagaya ng una niyang pagtungo roon, napakaliwanag ng buwan. Sobra-sobra din ang katahimikan sa paligid na halos wala kang maririnig kundi ang hampas ng alon at simoy ng malakas na hangin. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbagtas ng daan, bahagya naman siyang natigilan nang masipat niya ang engkantong meron na namang tangan na katawan ng aswang. Kahit malayo pa sa kanyang lugar ang kinaroroonan ng bato, hindi niya maipagkakaila ang tindig ng nilalang na nakipagkasundo sa kanya. Dahil sa takot noon ni Cornal, nagpasya siyang hintayin niyong umalis sa lugar. Maya-maya pa, nang medyo makalayo-layo na ang nilalang, dali-dali naman siya doong tumungo para bilangin ang mga bangkay ng aswang. Pagdating niya sa lugar, tumambad sa kanya ang mga katawan ng wala ng buhay ng mga aswang na nakadilat. Labis siya noong nagtaka sa kadahilan ng pakiramdam niya buhay pa ang mga ito. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan nang makarinig siya ng iba't ibang bulong sa paligid. Kahit malabong nanggaling ang mga bulong na yon sa mga aswang, nasisiguro niyang wala na doong magbibigay ng ganoong tinig maliban sa mga nilalang na kanya sanang bibilangin. Upang mapatunayan na hindi totoo ang kanyang guni-guni, inilapat niya ang kanyang pagmumuka sa harap ng tubig kung saan sa ilalim nito doon nakatambak ang mga bangkay ng aswang. Hindi naging mahirap para kay Cornal na gawin ang bagay na yon dahil nakahiram nga siya ng tapang sa alak. Subalit makalipas lamang ang ilang segundo matapos niyang gawin ang bagay na yon, laking gulat na lamang niya nang biglang merong humila sa ulo niya. Sa isang iglap, bumagsak siya sa ilalim ng dagat kung saan naroon ang mga nakaimbak na katawan ng mga aswang. Pagmulat ng kanyang mga mata, bigla naman siyang napasigaw nang masipat niya ang bangkay ng mga ito na unti-unting humahawak sa katawan niya. Hindi niya alam pero pakiramdam niya ayaw na siyang bitawan ng mga nilalang na yon. Maya-maya, nararamdaman na ni Cornal ang panghihina ng kanyang katawan. Pinilit niya pa noong umahon pero hindi talaga niya magawa. Pakiramdam niya may tali ang kanyang mga paa at merong nakapulupot na mga tanikala ang kanyang katawan. Paulit-ulit din siya noong nagpumiglas pero
dahan-dahan lamang siyang nanghihina. Makalipas lang ang ilang minuto dahil sa pagkabigla at pagkatakot, unti-unti nang kumalas ang kanyang wisyo sa katawan niya. Ang tanging nagawa na lamang ni Cornal noong mga oras na yon, pilit iabot sa ibabaw ng tubig ang kanyang mga kamay. Nang akmang tuluyan ng didilim ang kanyang paningin, naramdaman niya ang isang nilalang na humila sa kanya papaitaas ng tubig. Dali-dali nitong iniharap ang kanyang ulo sa bato habang pilit na iniaalis sa kanyang katawan ng tubig na nakapasok sa kanyang sistema. Nang maisukan na noon ni Cornal ang lahat ng kanyang nainom, kahit papaano bumuti na ang kanyang kalagayan. Noong una nang hihina pa siya, pero hindi nagtagal, unti-unti na ding nanumbalik ang kanyang lakas. Sa pagsilay niya sa buong paligid, tumambad sa kanya ang lalaking nag-utos sa kanya na magbilang ng bangkay. Maging ito man, hindi makapaniwala sa mga nangyari, gawa ng inaasahan na din itong patay na ang mga aswang na yon na halos ilang linggo na niyang ibinabad sa ilalim ng dagat. Ang kutob noon ng lalaki, maaaring ang huling bangkay na kanyang inilubog ang umakit kay Cornal. Upang makumpirma ang kanyang haka-haka, muli niyang tiningnan ang ilalim ng dagat. Pagsilay niya doon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang aswang na pilit umaahon papaibabaw. Paulit-ulit itong nagpupumiglas pero wala na yung kakayahan para makaahon. Ayon sa nilalang na yon, na ang mga aswang kapag nakalubog na sa dagat, wala na silang pagkakataon para makaligtas. Bagaman may kakayahan silang pigilan ng kanilang paghinga sa loob ng ilang oras, hindi yun sapat dahil sa sumpa ng karagatang nakapataw sa mga uring katulad nila. Naniniwala ang engkanto na kapag ang isang aswang ay nailubog sa tubig alat, niko ko nito, hindi makakaahon sa ibabaw. Ang pakiramdam ng mga aswang na yon sa ganoong sitwasyon, para silang nakapasok sa loob ng isang napakalapot na dagta. Sa bawat pagpupumiglas nila, mas lalo lang yung kumakapit hanggang sa dumating ang puntong wala na silang kakayahan para gumalaw. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon ng engkanto, pinilit naman ni Cornal na gumapang patungo roon upang maging saksi din sa mga nangyayari. Pagsipat niya sa ilalim ng tubig, bumungad sa kanya ang aswang na unti-unti nang nalulunod. Alam niyang sumisigaw yon, gawa ng panayang pagbuka ng bibig nito na parabang nais pa rin itong makaligtas kahit papaano. Makalipas pa ang isang oras, tuluyan na ding binawian ng buhay ang nilalang. Nang mapagtanto nilang hindi na yon gumagalaw, agad din naman silang umalis sa lugar. Habang binabagtas nila ang daan, inilahad sa kanya ng engkanto ang tungkol sa peligrong kalakip ng kanyang trabaho. Upang hindi maapektuhan ng aswang ang kanyang isipan, magbigay siya ng ilang metrong layo sa bangkay ng mga ito. Kapag dahan-dahan na siyang nakakarinig ng mga kakaibang tinig sa paligid, pilitin na niyang lumayo. Dagdag pa ng engkanto na, maaari naman siyang lumiban ng isang araw kapag alam niya sa kanyang sarili na nanganganib ang kanyang buhay sa lugar na yon. Matapos siyang marinig ni Cornal, maigi naman niya itong tinandaan. Para sa kanya, mahalaga ang mga bagay na inilalahad ng engkanto dahil hindi niya alam kung anong oras darating ang panganib. Sa paglipas pa ng 2 buwan, natapos na nga ang kanyang trabaho. Pagpaalam ng engkantong babalik na ito sa kanilang mundo, nagbilin ito kay Cornal ng halos humigit sa 1 kilong ginto. Ginamit naman niya ang gintong yun bilang pundasyon sa kanyang negosyong itatayo. Magmula noong nagbago ang kanyang buhay, madalang na siyang uminom. Hindi na din siya bumabarkada katulad ng dati, gawa ng palaging nasa isip niya ay ang kanyang negosyo. Ayon kay Cornal na, dahil sa tulong ng engkanto, nagbago ang kanyang buhay. Pakiramdam niya,
Bagong silang siya noon dahil ang kabuuan ng kanyang pag-uugali ay tuluyang nag-iba. Marami man ang nagtampo, hindi na yon alintana para kay Kornal dahil sa isip-isip niya, wala nang mas mahalaga kesa sa kanyang pamilya. Kahit ilang taon pa man ang lumipas, hinding-hindi pa rin niya makakalimutan ang minsang nangyari sa kanyang buhay noong gawin siya ng isang engkanto na tagabilang ng bangkay ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Hindi ko alam kung anong ginawa ni Kornal sa buhay niya para swertehin siya ng ganito. Pero isa lang ang pwede nating maisagot dyan. Binigyan siya ng pangalawang pagkakataon ng Diyos para magbago. Tapos ang maganda naman kay Kornal, niyakap niya yon ng buong buo. Na alam niya siguro sa sarili niya na last chance niya na yon. Kasi kung pakikinggan niyo na mabuti yung kwento, si Kornal matatawag talaga nating loser. Tapos sobrang dami pang galit sa kanya kasi nga lasinggero, basagulero. Siguro inisip ng Diyos na tapikin ko kaya itong taong to. Magbabago kaya. Tapos ginawa sa kanya yun ni Lord. Tapos itong si Kornal, matalino. Nagbago siya ng tuluyan. Yun lang yung nakikita kong magandang aral ng kwento na to, na ginamit na instrumento yung engkanto na yun para mapagbago tong si Kornal. Pero hindi rin basta-basta yung pagsubok na dinaanan ni Kornal para makuha niya yung tagumpay na yun. Kasi isipin ninyo, muntik-muntika na siyang mamatay. Tsaka sobrang hirap ng trabaho niya na dumating sa punto na kailangan niya maglasing para humiram ng tapang sa alak, di ba? Yun nga lang, napagtagumpayan yun ni Kornal, tapos ending, yun, maganda yung buhay niya, pati nung pamilya niya, nagkaroon siya ng negosyo, hindi na siya naging lasinggero, basagulero, which is sobrang ganda. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.